Sobrang daming magaganda dito, guys. Tagal na akong nakapunta dito sa Novo. Novo? Hindi mo lang nalaman. Novo department store pala. Bumili ako ng mga canvas or mga frame na pang-decoration. Nice delete. Hello guys! So ayan, i-haul ko na ito. Before tayo mag-haul, pumunta ako sa Novo. Ayan, namili ako ng mga pang-organizers and marami akong nabili. Sobrang cute talaga. And before tayo mag-haul, panoorin nyo muna yung video na, yung clip na nakuha ko dun sa, pumunta doon ako sa Novo, Novo store. So, panoorin nyo muna. Ganda dito, guys. Wow, ang cute. Hey, sorry. Budgetan pwede mabudgetan na lagi na ano na sabutan mo oh Mukhang bawal mag-vlog. Cute! Sobrang daming magaganda dito, guys. Tagal na akong nakapunta dito sa Novo. This one, oh, ang cute. Tapos ang mamura pa. Ang mga folder pala dito. Plastic pala. 30 pesos. Sa oven ng ganito, oh. Diyos ko, favorite ko. 110. Mura pa. 110 lang. Ito how much? Ito 100 lang. So, ayun. Ano kayo sa Novo and ang ganda nila, diba? Ang ganda ng mga ano nila dun. Mga, anong tawag? Ito pala yung ano nila. Novo. Department store pala. Novo. Hindi mo lang nalaman. Novo department store pala.
Ayan, ang alam ko lang talaga Novo lang. Pero ayun, I'm sorry medyo madilim na kasi hapon na i-film ko ito. Pero anyway, sobrang cute ito. Ayan, sobrang ganda ng quality nito guys. Ano lang to, 190 pesos. Pero sobrang ano siya, sobrang may pagkaklasy tingnan, hindi siya cheap tingnan na ano, medyo hindi lang nabibigyan ng hustisya yung kulay dyan sa camera, pero maganda siya. Ayan, so, ayan yung nabili ko, 190. Sobrang daming magaganda dun guys sa Novo. Nagulat nga ako, sana pumunta pala ako nung dati pa. Kasi last time na nakapunta ako sa Novo, hindi ko na maalala kung kailan. Hi pa! Hi guys! So si Papa yan, pauwi na siya. And eto Ano bumili sa ako tingin nito. Tableware rack. Ayan, maganda siya. Ganyan siya, oh, yung itsura niya. Pero mas maganda ka. Mhm. Mas maganda ka. Ayan. So, ano lang to? 80 pesos, 'di ba? Maganda na siya. Naghanap ako ng white or yung parang stainless. Walang ganito. Ano lang kulay nun eh. Parang na-vlog ko ata yun. Pero eto yung ano. So, ihahang lang tong ganyan. Lagayan ng mga sandok or anything na pwede nyo mong malagay. So, 80 pesos. Eto, ang cute nito. Ang tawa pa. Eto, kasi si Papa, lagi niya sinasabi sa akin na bumili ako ng mga canvas or mga frame na pang decoration. Nice, dili. Nice daw. Basta niya. Ang cute eh. Kasi ano eh. At saka para siyang, ano yung texture niya oh. Yung texture niya iba. Para siyang mamahalin. And maganda yung frame niya kasi para siyang, ano yung tawag dito? Rustic look yung design ng kanyang frame. And maganda yung para siyang canvas. Ito naman, 100 lang. Ayan, 100 pesos lang to. Mas mura pa to kasi kung yung mga ganito sa Aurora, sa Gaisan, na nasa mga 200 ata to pa, no? Ang ganda. Nice? Ang ganda? 100 lang. Meron pa ako nakita pag na-vlog ko ate yun, meron flamingo. Kukunin ko sana. Kaso, sabi ko may flamingo na kami sa bahay. Tapos ito, bumili ko ng salamin. Kasi yung salamin namin dito guys, hindi talaga amin yan. Nakalagay na yan pagdating namin dito. At saka yung salamin na yan, yung, alam mo yung salamin na, yung nasa mumurahin na salamin na, alam mo yung parang, yung mukha mo pa, anong tawag doon ba? Parang maliit yung, minsan maliit yung ano mo sa baba, tumalaki, parang ganun, parang, hindi ko alam kung anong tawag doon. Pero ito, maganda siya. Dash. Ayan siya, maganda siya, Ano yung kulay niya? Para siyang, parang chocolate brown na gano'n. Ang class niya tingnan talaga. Talagang nagulat ako kanina nung tinignan ko. And guess what? Magkano lang to? 95 pesos lang. Besh. Ayan, oh. See? Hindi ko alam kung makikita nyo. Pero 95 pesos lang siya. So, plano kong bumili pa ng isang ganito para isa dito sa may dining at saka isa sa kwarto. Pero, itatry ko muna yung isa. And then, bumili ako ng eto. Sobrang nakita na ko nito sa Novo. Sobrang dami. Itong mga books na to, hindi ko to nakikita sa mga malls. Hindi ko din to nakikita sa Unitop sa Gaisano. Doon ko lang to nakita. Nagulat nga ako na meron sila mga ganito. And sobrang ganda ng quality nung, yun nyo. Ang ganda. Ang ganda ng mga ano niya. Tapos pwede mo pa siyang kulayan. Eto, nasa ano lang, 30 pesos lang to. Ayan, 30 pesos. And eto naman, 55 pesos to. Eto maganda to kasi sa English naman to yung reading, ganyan. So, maganda siya. So, dalawa yung kinuha ko. Pero, babalik ako doon. Kasi nagmamadali na ako kanina kasi nga, pa-out na si Hagrid. So, nagmamadali na ako. Kaya, yung dalawa lang yung kinuha ko. And in fairness sa kanilang na tinda nila doon, merong bubble wrap. In fairness sa kanila. So, ayun. And eto, bumili ako ng shower cup. 15 pesos yung shower cup nila kasi ano ko sa buhok ko.
And ito, finally nakabili na rin ako ng pangprito kasi yung pangprito namin dito guys, sobrang laki, as in sobrang haba niya. And ito, saktong-sakto lang siya and maganda yung handle niya. 40 pesos lang to. Hindi ko lang muna nag-focus siya. Pero ito, 40 pesos and maganda yung ganyan ano. Ito din, bumili ako ng peeler with ano na siya, parang grater. So, dalawahan siya. So, 15 pesos lang. Ayan, hindi ko kasi. Pero 15 pesos lang to guys. Ayan, magical peeler. Maganda. Talagang bumili ko kasi every time na magluluto ako ng mga dilata, pinapabuksan ko pa ni Papa the night before. Kasi, for example, yung mga beef loaf, so pinapabuksan ko kay Papa para kinabukasan lutuin ko na kaagad. Kasi ang hirap yung kutsilyo yung ginagamit ko. So, eto, at least may can opener na. Yung isa. Maganda. So, puro black yung mga kinuha ko. Ito ang cute, oh. Nakikita ko to sa Shopee. I think it's a price ito 50. Ay, 50 ba? 45. Pero ito, 35 pesos lang to. Ayan siya, oh. Alam niyo yung ang barcode nila na talagang nakalagay na talaga siya dyan. Dyan, dito sa mga papel. Parang kaila yung mga items. Hindi ko alam Pero ito, insect toothbrush holder. Para to kay Hagrid. Ano to? Meron tong suction. Suction ba tawag doon guys? Suction. Ayan o. Ayan. Para maano siya. Toothbrush holder niya. Ilalagay ito sa CR. Para dun siya mag-toothbrush. Naka-ready na dun toothbrush niya. And bumili din ako ng sandok ng kanin. Ang panglibag. Ito. Ito para sa, kasi manipis yung buhok ko, so ito yung mga ginagamit ko. Hooks. Ayan, 8 pesos lang to dalawa. Pero pwede tong dukdukin. Meron siyang, anong tawag doon? Meron siyang mga nails na kung hindi siya didikit, pwedeng siya, pupukpukin mo lang. Kasi may nails siya, oh. Ayan, oh. Ayan. So, 8 pesos dalawa. Just in case lang na hindi siya dumikit. Bili ko to sa Japan Home. Isa lang yung binili ko. Ito, para sa toothbrush namin. Kasi, yung toothbrush kasi namin, hindi siya pang toothbrush talaga nalagayan. Kaya mostly na yung ilalim na madaling madumi. So ayun, tapos naghahanap ako kanina ng lagayan ng mga plato, kaso wala na akong makita na medyo maganda. And pumunta ko kanina sa Japan Home, na ubos na yung lagayan ng plato nila. So ayun, lahat na nabili ko. And sana na-enjoy nyo yung ating haul kasi excited din ako na tapos bukas, samahan nyo akong i-arrange yung kusina. Yun. Kasi kanina naglinis tayo. So, bukas naman, dun naman sa kusina yung ating atupagin. Tapos yung ilalim, medyo kulang pa ako ng mga gagamitan. Pero, at least, pa-konti-konti nabibili ko na naman siya. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe. And follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Na minsan lang ako post doon, pasensya na. And see you in my next video guys kasi gumagabi na siya. Bye-bye!